yan. Ito mga kasinag yung isasahog natin doon sa gulay na langka. Itong bukon. Oo, nakatakbo. Mag-aati ulit. Pabihira na masahog natin ito. Tumatakbo. Ito yung pinakamalaking mga kasinag na iubangot natin. Di ba apat yan pa? Ano kaya, okay na to? Mga kasinag, isang pinagpalang araw po. Magandang hapon sa ating lahat mga kasinag. Ngayon pala mga kasinag, katapos ko lang mag-hollow block. Ayan o. Ayan. Isang supot na simento lang yan mga kasinag, yung hinalo block ko na yan. Kanyang umaga kasi hindi ako nakapag-hollow block, gawa ng may nasikaso po ako. Ngayong hapon lang ako nakapaggawa ng hollow block. At bukas makapag-hollow block ako hapon kasi nakiusap si Kuya Melvin na samahan ko muna yung anak niya mapagiling ng palay. Kaya hapon na ako makapaggawa ng hollow block. Inuutay-utay ko lang mga kasinag habang hindi pa naman dumarating yung mga hamba natin. Taas yung pinto kasi nga nagpista nung nakaraan sa sityo Kiluon, kaya hindi natapos gawain yung hamba at pinto. Nagkalma ng mga kasinag ang dagat dito sa amin. Kaya bukas makapagpagiling na kami ng palay. Baka sa masusunod araw dumating na rin yung order natin na yun na simento na gagamitin natin dyan. Sa ngayon ay yung alaga ko palang kambing. Ayan o. Ay. Ngayon pala mga kasinag ay magugulay tayo ng langka. Ang bangot ay bukon. Ayan si misis o. Kaway ka muna dyan. Yung mga bunot pala no, hindi ko pa naipon. Ito kasi bunot na yan mga kasinag, itinira ko na yan. Gawa ng gagamitin ko yan papausok mga kasinag doon sa baboy natin. Kaya hindi ko inubos sunugin. Ipunin ko na lang yan. Tapos yung tanim nating sitaw, ayan na po. Malago na siya, bumubunga na rin. Pailan-ilan yung bunga. Naharbisan ko na yan mga kasinag. Pero hindi pa kagrabe yung bunga nila, pautay-utay pala. Pailan-ilan pa lang yung bunga. Yan o. Pero marami na ako nakuha dyan mga kasinag. Tapos yung talong namin, kahit araw-araw namin dinidilig, mamatay na yung dalawa. Ayan o. Mamamatay na yung dalawa. Yun na lang ang buhay, yung talong na yun. Ito, delikado. Dalawa na yan. Matindi kasi ang init ng panahon dito sa amin mga kasinag. Nagkakaigahan na ang mga bumbahan, yung mga hukay dito sa amin. Naiiga na talaga, pahirapan na. Kaya nga yung tangke ko ng tubig dyan, yung nandun o, yung drum ko, ibinaba ko na. Kasi hindi na makapagkarga ako ng tubig, gawa ng naiiga na yung hukay. Sa ibang barangay nga mga kasinag, wala na talagang tubig. Hirap na rin sila makakuha lalo na pagdating sa inuman. Yung iba dumadayo na dito sa amin. Kaso lang yung mga hukay dito sa amin, ganun na rin, naiigahan na rin. Grabe talaga, matindi ang init ngayon mga kasinag. Hindi po biro. Ito pala yung kalabasa na ito, mamamatay na. Ito pala yung kalabasa ni Mrs. mga kasinag. Nandiyan pa rin yung dahon sa puwit. Ayan pa rin yung dahon niya. Mamamatay na lang yung puno. Pwede na yan, medyo tigas na yan. Tapos yung isa naman dito. Ayan o. Tapos ito naman mga kasinag yung kalabasa na isa. Titingin tayo ng langka mga kasinag. Gugulay tayo ng langka at isasahog natin yung bukon na ating nahuli yung nakaraan. Tingnan natin dito kung may bunga yung langka dito. Ay wala. May bunga dati ito, wala na. Naunahan tayo mga kasinag. Balik tayo, doon tayo sa kabila, titingin. Pasok tayo dito. Titingin tayo ng langkang gulayin. Maliit naman sa taas.
Wala. Dito, dito. Wala rin bunga. Walang bunga. Yun, kaya ay bunga kaya yun. Dito tayo. Pasok tayo dito, pasok. Wala din. Ayun, meron nasa taas naman. Meron isang bunga, ayun, pinakang taas. Isang malaki. Ang hinahanap ko mga kasinag, yung maliit lang na tamang-tamang gulayin. Hindi yung ganyang kalaki. Ito naman. Ito wala namang bunga. Yun sana, ayun naman, ang laki ayo. Ayun. Ang laki naman. Sobra-sobra naman yan pag ginulay namin. May langka dito. Wala. Yun na lang ang kukunin ko mga kasinag. Yun doon sa may tabi ng kulungan ng baboy. Ito. Ito yung tumba. Yan. Tumban langka. Kaso walang bunga. Wala nang ibang puno lang ka dito mga kasinag. Yung nandun na lang sa may kulungan ng baboy ang ating kukunin. Kasi walang bunga na maliliit. Doon kasi may nakita ko sa baba kanina. Medyo maliit. Pwede na yun. Yun ang tirahin natin. Pasukan. Wala tayo nakita. Wala tayo nakuha. Langka. Dito mga kasinag sa baba. Ito, may kulungan ng baboy. May langka dito. Medyo malaki rin kasi langka dito mga kasinag. Chinong yan. So abot yung pa ako sa ulo ng palapa. Dulas tuloy ako. Ito nga kasi nagsasabi ko sa inyo. Pwede na siguro to. Ano kaya? Okay na to? Ayan o. Pwede na yan. Balatan na natin at ang magulay. Andito pala si Mrs. Tapos si Tonton. Babahog ng baboy. Ayan si Upay. Upay! Ayan yung mga biik. Ayan. Busog na. Ito mga kasinag. Kay Camille binabiik yan. Tapos nito mga kay Bilas. Yung dalawa na yan. Itong tatlo mga kasinag sa pamangkin ko naman. Itong tatlong biik na ito. Kaya yung kulungan ng baboy namin, hati-hati ko siya. Para magkasya. Tapos yung dalawang kambing, andito natutulog. O yan. Ito ang pwesto nila mga kasinag. Habang hindi ko pa siya ginagawa ng bahay-bahay. At hindi pa namin nakukuha yung lalaki na mga pangasawa nila. Ayan, dyan muna sila. Sa susunod gagawin natin ng bahay-bahay yan.
Balatan ko muna itong langka. Ito ang gagamitin natin panggata mga kasinag sa gugulayin natin langka na may sahog na bukon. Sana nga natin mga kasinag yung ating gulay bago natin linisan yung pansahog na bukon. Yan. Nakapagkupra kaya tayo mga kasinag, kaya uling na bao ang gatong namin. Pero kung hindi ako nakapagkupra, kahoy na naman ang gatong natin. Yan, isabit at langanin. Ayan. Ito mga kasinag yung isasahog natin doon sa gulay na langka. Itong bukon. Oo, nakatakbo. Uy. Alastik ka. Kadulog. Yung ano yung mga ilaw pluwing, ano maling ni papa mo. Malinig-linig na pati. Mag-aati ulit. Pabihira na pasahog natin ito. Tumatakbo. Ay. Tagla. Ang bilis. Tatakbo pa yung pang sahog namin. Yan, tagyan na natin ng sipit. Tapos itong malaki, tagkalan din natin ng sipit. Yan. Yan, tapos yung isa. Ito, labas. Ito yung pinakamalaki. Yan o. Ito yung pinakamalaki mga kasinag o. Yan o, ito yung pinakamalaki. Yan o. Ito yung pinakamalaking bukon. Oh, pamalampaw na naman oh. Okay lang yan, wala na yan. Wala na yan. Ito yung pinakamalaki oh. Yan. Ito yung pinakamalaki mga kasinag na iubangot natin. Di ba apat yan ta? Yung isa mga kasinag, sinipit nito. Nadurog yung kanyang karog, namatay. Kanina lang namatay. Itong dakula man sa nasarap. Yan o, ang laki oh. Yan ang mapambangot natin. Yan. Hi. Mga sinag, kain po tayo ng pamanggihan. Dinner time. Lord, thank you po sa biyaya na ipagkalog mo sa amin ngayon. Katapos lang namin maligo mga kasinag, si Chloe nauna na sa amin kumain. Ayan na oh. Ito ng ulam natin. Bukon. Tapos yan, si Mama Merna
kumain na rin siya, nauna na siya. Kaya ang kakain na lang kami ni Mrs. Tapos ito si Chloe, naabutan pa namin. Panalo. Siyam. Walang taba. Paano tumataba? Ito na lang sa ano. Sumama din sa langka. Sayang. Ito sa Tagalog, kuray. Tawag nito sa amin, kuray. Sa mga kuroy. Kuroy. Hmm. Bukon pala. Sabi nila ako makuroy. Kuroy-roy. Matibay ka talaga sa ano? Bukon. Matibay si Bunso. Ikaw pa duman di ito. Ano? Dito nga. Mga bakal. Mga bakal. May bibili. Naktayan mo lang kung may bibili. Alay. Wala. Ay, kaunti pa ito eh. Okay na yan. Oh, may juice. Tigas. Hindi mo kami dinalagyan ng yelo. Ito lang buti. Yun lang ang ano nito. Matigas ang karog. Pero masarap siya. Parang herbal ano. Ganun ang lasa niya. Hindi siya kagaya ng mga alimango ang lasa. Mas malasa yun. Mas malasa ito. Palibasan ang kinakain nito yung mga dahon-dahon. Tapos yung mga bunga-bunga ng ano, nipa. Yung mga kinakain. Nakakakain mo, di ba? Nakita ko. Dadala niya doon sa loob. Kaya yung mga dinukot ko nga may mga bunga ng nipa. Itong banda sa ano ganyan. Itong maputi ba lang? Yung parang ano pa siya, buko pa, ano pa. Yung parang mura pa. Ganyan kakain. Yun lang ang kagustuhan ko dito. Para sa lasang herbal. Jarang bola ito. Kung nada mo, subago makasungan. Ilang beses. Aso? Ido ito. Mamaya, puntahan ko. Ba, nalaglag na sa hukay. Hindi man ito nag-ano pag madiklong. Hindi. Ang kambing man, kung saan nakalugmok, doon lang yun. Pagbanggi. Hindi ba gagalaw yan? Puntahan ko. Tingnan ko pa rin kung may lamok. Di gatungan ko yung ano, baboy.